see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause the next day na to, guys. Di ba nabanggit ko sa inyo na pupunta si Jan ng Melbourne para kunin yung golf stick ni Kuya. Ayan na. Umalis si Jan 3 o'clock kanina madaling araw. Ngayon is 9:30. Hi, Han. Oh, I tried to freshen up, wash myself. Yeah. Okay. Sugar? Ayaw niya akong i-kiss kasi mag-freshen up daw siya. Ayan, nagtago si Holly. Sugar? March 29 ngayon, guys. Monday. Yep. Yes. You're gonna have Kuya TJ. Kuya TJ's now. Zach. Wow. Anong pink? That's not pink. No, it's not. It's not pink, Baba. There's a pink, yeah. Other side. Look at this. Okay, on the turn on the. And that's that way, we just put it in the wrong way. Shake like that. No, you can do it on the. Shake like that. Sam can go in this boat. The golf club. Where are they? Oh. Wow, that's so big. Looks like Misuno, huh? Sam can go in that one. Sam, you can go. Careful. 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 Don't wreck the ball. Don't wreck the ball. Hold the plastic, Kuya. Ayan yung bago ni Kuyang golf stick. Pagod na to si Johnny Boy. Wow. Shake like that. Careful, ha? Put all that in there, Tojo. Whoa. And those still. So they're still sharp now, mate. What's that? Steel? So that's the other one was 17. That one's 15. Oh, look at that, a bit bigger now. See, That. Jack. It's almost 3 wood. Good look. Oh, that's nice. Nice 3 wood. That's a nice 3 wood. You'll be able to. Oh, Jack, you got any clubs now, Jack? Yeah, you got TJ. Never get me for. They're still good, that one, Zach. Mom. We cannot... Yes, he's got to wash them before. Yeah, before you give it to Zach, you have to wash it. The other one's the And please, I'm graphite. No, these. Mom, now please, I'm going to give this golf club to me. That's right. Papasa-pasa lang silang tatlo. Oh, wow, Kuya. TJ, you got a 5-iron. I know. Here, stand with them one, see what your ones will look like. They look big. You don't have to lean down as much now. You can stand up a bit straight. That's it. See, you got Good. Nice. Hang on. How many, Han? How many, 52, and you got a 56. how many clubs? I had a 50. Two. That's your hybrid. Is it? Yeah, that's your hybrid. 4. Oh, 4. It's like a 4-iron. TJ, you got a 10-iron. It's not a 10-iron. Here it is. Oh, Kuya. It's a 9. Careful, Baba, ha? Holly, don't. It's alright. She's being gentle. How many clubs, Han? Altogether? 7? More than 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wow. Putter. And then the other one? 11, yeah. 12. Where's his So you have a look at your. I try your. What's that one? So, ito yung ano niya. Ang height na ni Kuya, ayan. Here, put it on the ground first. 5'7". 57. So, pinikap talaga. Ito yung sinadya ni dyan sa Melbourne at saka yung sa ano niya. Sa charter niya, fishing. Soon. They didn't give me one. What? So, yun lang guys. In-update ko lang kayo. Gabi na guys. Today is Tuesday, March 30.
May na-discover akong bagong Asian store. Malapit lang din doon sa area kung saan nagda-dance lesson si Olo. Ito yung nabili ko. Masarap siyang mangga, crunchy na, sweet and sour ang kanyang lasa. And meron pang mga nabili iba pang fruits tsaka vegetable doon sa Asian store. So yan, pakita ko lang sa inyo. Hindi ako nag-vlog. Baka bukas isaglit kong ano siya i-haul yung mga nabili ko. And nanonood pala akong Asian store. Nanonood pala akong Korean drama. So yun lang. And wala akong vlog today kasi sobrang busy ako. So bukas na lang yung vlog ko. Yun lang. Update ko lang kayo. So gumawa pala ako ng aking sausawan. Eto asin siya kasi instead na bagoong. And napaka-crunchy ng mangga. Sobrang sarap. Ayan. Hi guys! Tanghali na. Wala sana akong plano mag-vlog today. Today is Wednesday, March 31. Punta kayo ni Jan ng town kasi imimit namin yung accountant namin kasi diba? Tapos na si Jan mag-fishing. And malapit na rin yung tax. End of June or July? End of July? End of June. So, para maayos na kung anong dapat ayusin. So, yun ang gagawin namin. And, kaya ako nag-vlog kasi kasama ko si Jan. Sabi ko, mamili kami ng Easter eggs. Pero wala kami yung yearly na ginagawa ko sa mga bata. Yung naghahunt sila ng mga eggs. Kasi, biglaan, alis kami. Pupunta kami ng Melbourne sa Sunday. So, today is Wednesday. Punta kayo ng Melbourne sa Sunday kasi sa Tuesday si Kuya may golf competition siya guys sa Melbourne. Di ba naalala niyo si Jan, mayroon siyang pinikap na golf stick and yung taong yon tinanong ko kamusta na si Tyrone kasi sa kanya lagi nag-order ng ng golf stick and sinabi ni Jan eto ganyan, nagkukumpit siya tapos sabi niya ba't di mo dalhin dito para maiba naman yung kanyang para maiba naman yung ambience or may iba naman yung mga tao may kita niya sa competition. So kasi yung yung kinita ni Jan doon para pick upin yung golf stick ni Kuya, siya, sometimes daw nagre-recruit siya na para mag-golf compete sa US, ganun. So sabi niya, sige, idali niya si Tyrone doon sa Melbourne para maglaro, para may pa naman yung experience ni Kuya, di ba kasi lagi siya dito sa Adelaide, sa iba-ibang part ng SA, so ngayon Victoria naman siya. So i-try lang ni Kuya and we'll see. So kaya wala kaming Easter kasi Sunday kami aalis, so ang gagawin na lang namin ni Jem, bibili na lang kami ng mga chocolates. Tapos ang Easter namin, nagde-drive kami papuntang Melbourne. So yun ang ganap. Tapos yun nga, nabanggit pa si Jan, Saturday punta siya ng Adelaide, may drop off lang din siya sa Kayonga. Then balikan lang siya. So kaya ayan, nag-vlog na lang ako kasi mamimili kami ng chocolate. Hindi naman marami, hindi tulad nung dati. Yung parang meron lang yung mga batang Easter eggs. Para meron silang kainin on the way to Melbourne. So yun ang ganap to then. Napakita ko rin sa inyo kagabi, saglit yung mangga and i-haul ko sa inyo yung mga nabili ko sa Asian store kasi may na-discover akong bagong Asian store dito malapit sa sa town kung saan si Holly nagda-dance lesson, malapit lang doon and marami akong nabili sa kanya mga vegetable and may nakuha akong kuhol, yung suso. So yun, ipakita ko yun sa inyo, nakababad na yung kuhol or yung suso sa tubig. Kagabi ko pa yung binabad at hinugasan ko siya ng maigi. So imamaya ipakita ko yun sa inyo. But for now, drive muna tayo guys. Ang haba na nito. What do I have to say to keep you by my side? How to start in the... Dito kayo sa coast? Yeah. Hindi raw siya sasama kasi may tatawagan raw siya. So ako lang palang... Kaya nga nag-vlog ako kasi para tayong dalawa punta sa shop. Let's go, Han. No, no. Hindi ko talaga tumaasahan sa mga ganito. Noong wala pa kaming anak, ay, ang sipag niya sumama sa akin. Ngayon may tatlo na kaming anak, hindi na siya sumasama sa akin. So ako lang pala. Alright, sige. Kaya nga tayo nag-vlog, ha? That's why I vlog. I thought you're coming with me, honey. Alright, ako lang guys. Pasok muna ako dito sa chemist. Ubusan na kasi ako ng iron. Ito, tapos ito yung Centrum. Multivitamins.
So, madalian lang tayo kasi may appointment nga kami sa accountant. Nandito yung mga Easter eggs. Ayan, paubos na. So, pili lang ako. Ito kay Holly. Smarties. And eto, may nakuha akong stickers. And eto, si Bunny, tsaka egg. So, ano kaya? Pare-pareho na lang kaya sila. Egg or bunny? Hindi ko tuloy alam. Nagmamadali pa naman ako. Wait lang. Tapos na ako mamili ng chocolates. Wala na masyadong choices kasi ubos na rin. Kasi malapit na kasi. Ilang araw na lang. Easter na. And, yeah. Andito yung mga pinamili ko. And nagmamadali rin ako kasi may appointment kami 1:30. Mag-aalauna na. So, kailangan namin makarating doon na before mag 1:30. So, i-haul ko sa inyo yung chocolate sa mga nakuha ko. Hindi naman siya marami, kunti lang naman siya. And meron akong dala. Kahapon, nag-grocery na ako kahapon. Pero hindi ako nag-vlog. Kasi madalian lang. Kasi diba, pag Tuesday, dance lesson ni Holly. Then, nagmamadali lang ako niyan lagi pag nagpupunta kayo ng calls. Kasi si Holly pagod na. And then yung mga boys naghihintay sa akin para sa kanilang pizza. Kasi every Tuesday pizza na talaga kami. Kasi wala na akong time magluto. And bumili ako sa calls ng, eto ba, persimmon or persimmon? Ewan ko kung paano siya i-pronounce or persimmons. Basta yan. Sabi niya, why do you have tomato? Do you think this was tomato, huh? What is it? Persimmon. I don't know yun. It's a fruit. Never niya na narinig pa yun. The drive-thru muna kayo dito sa Hungry Jack's. Kasi on the way daw naman to doon sa pupunta namin. What do you want? Large chips. Can I grab a bacon deluxe, please? Medium size, thanks. For the cake? We'll go Fanta, thanks. You know, is anything else? Oreo storms. Huh? Oreo storms, please. Just a plain cheeseburger on its own, thanks. And The plain cheeseburger, meat and cheese? I meant just cheeseburger on its own, sorry. Or just the normal cheeseburger? Yeah. Yep. Thank you. Like a straw for the medium Fanta? Yes. Ito ang tawag dito ay Storms Oreo. Or Storm Oreo. Basta yan siya. And ayun si Jan, yung kanyang chips. And Deluxe. Burger Deluxe. Where's my chips? Masarap sana tong chips kung nasa bahay kasi meron ako yung cheese powder na bigay ni Ray's. Napaka-crunchy. Sayang. Kaya dinala ko yung cheese powder. Hindi ko naman kasi alam na mag-hungry jack siya. The chip is so fresh. Like freshly cooked lang. Yeah. Very, crunchy. Yung para yung oil, hindi pa yung sobrang gamit na gamit. Wow. We're having a date, huh? Oh, yeah. Pasok kami sa sa playground. We don't have kids. Medium size, somewhere. Ayan, playground dyan guys. Oh. Dito kayo kakain. Tabingi ba kayo? Kinayin. Ay, ano ba ito? Ayan, ito may puno. Oh, umiikot kayo. Dito tayo guys. Ayan, may puno. Can you hold it first, huh? I'm just gonna fix this. Okay, thank you. Want chips? Yeah. Ay, sabi ko sa inyo yung yung chocolate na nabili ko kasi hindi ko siya pwede i-hold sa bahay kasi nakikita ng mga bata. Kailangan hindi nila makita. Ano ba ito? Hindi ko alam kung kakain ba ako or i-hold ko na yun sa inyo.
Sarap ng chips. So, mas lalong masarap to kung may cheese powder. Ito palang suot ko yung pinadala ng aking kaibigan na nasa Canada. Na-haul ko to sa inyo. Ito yung ay from Zara. Pagtingin nyo, parang mainit. Si Jan naka-t-shirt lang. Pero medyo malamig yung hangin. And hindi naman siya ganun kakapal. Kaya okay lang. Yung iba naka-jacket din. Yung iba hindi. Ayan, naubos ko. Oh, hala. Put this in the bin. Just put it in the bag. Alright. Let's go. Find out our fight. Huh? Find out our fight. Our fate. Yeah, we're going tomorrow. Ross coming. Ayaw kami nag-change na. May tinawagan siyang kaibigan niya. I'm gonna have a round of golf while we're there. Oh. Get home at about 10. Di ba dapat punta siya sa ano? Oh, that's just them. I was over here while we're there. Okay. Di ba sabi ko sa inyo, Saturday siya pupunta ng Adelaide. Gagawin niya na lang bukas para hindi too much sa kanya. Kasi galing niya lang di ba ng Melbourne? Wait. Monday. Yeah. Pardon. That was Monday you went to Melbourne, right? Monday? Yeah, Monday. And before that, galing lang din namin ng Adelaide. Are you a traveler, ha? So bukas na lang, instead of Saturday, bukas na lang siya pupunta ng tawag nun? Yeah, Adelaide nga. Bukas na lang siya punta ng Adelaide. Tapos may tinawagan siyang isang kaibigan niya, si Bryce. Kilala niyo yun si Bryce. Nakita niyo na yun sa mga previous vlogs. So siyang isasama niya. Then mag-hit na rin daw sila ng golf. Nandiyan lang yung aming accountant. Malapit lang. Naubok. Sobrang sarap ako sa sa chips nila. What did they put in the chips, son? Don't know, I don't like the chips. Huh? I don't like the chips. Ayun yung Salty, chips. so. I like their chips. I think they put chicken salt. So, dyan lang yung aming accountant. Good luck. Babe. Good luck. Huminga siya ng malalim. Dito na kami, guys. Tapos na kami sa accountant. Well, hindi pa tapos. Pero may idea na kami. Nagmamadali na kayo pa uwi kasi 2:33 na, guys. 3:15 yung uwi ng mga bata. So, i-haul ko na muna sa inyo to. Kasi hindi ko tumahol sa inyo sa bahay. So, meron tayong... Ha? Like melted? No. Meron tayong Lind na chocolate. Kunti lang yung kinuha ko kasi nga, di ba sabi ko sa inyo, eto kay kuya, ayan, meron siyang palata dyan, oh. Cadbury yung chocolate niya. Kay Kuya TJ and kay Zachary Boy. Yeah, Zachary Boy and si Holly, sabihin ko sa kanya na share sila nila kuya para meron silang activity. Papunta ba ng Melbourne. So may stickers, marami to. So maglaro sila ng stickers. Tapos ito yung kay Holly, nakita nyo na to kanina, Smarties. Di ba? Cute, look. Cute. Tapos, and ito, bumili ako ng tigi-isa silang bunny na chocolate na ganito. Tapos, tigi-isa sila. Kasi kanina, hindi ako makapag-decide kung alin yung kukunin ko. Ito or yung egg. Kung kunin ko naman to kay Holly, baka mas magalit siya. O hindi naman, baka gusto niya to. So, sabi ko, so, tigi-isa na lang sila. Tigi-isa silang bunny and tigi-isang wala, sana hindi nadurog. Ayan. Gala. Lumiko kayo. Natabingi kayo, guys. Tapos, bumili ako ng coconut cream. Sinabi ko pa sa inyo, nag-grocery ako kahapon. Pero, nakalimutan ko to. Kasi nga, sobra ako nagmamadali. This time na nag-ano na si Holly, may school tapos may dancing shop. Ang Tuesday ko, parang lagi na ako nagmamadali kasi ayoko nang bumalik ulit dito sa town alam mo yun, yung parang pag Saturday para mag-grocery. So, depende kung may kailangan talaga. Kailangan kong bumalik. Pero as much as possible, mas gusto kong gawin yung grocery ko na during Tuesday
pag may dancing lesson si Holly para isahang trip na lang ba. So yun, kaya minsan may nakakalimutan ako. Ito lang naman yung cream. Meron akong cream kaso parang kulang kasi nga gagawa ko yung ginataang suso. Meron akong isa doon pero gusto ko lang laging may backup. So kaya kumuha ko ng isa. So yan lang yung aking chocolate this year for Easter Sunday. Hindi tulad last year, ang dami or mga nakaraang taon, sobrang daming chocolates lagi kasi nga naghahunt sila. So this time, hindi sila maghahunt. Nakaupo lang sila dito sa likod ng car. Then magdadrive kami puntang Melbourne. So yun yung aming ganap. And si Jan, definitely punta siya ng Adelaide. And then mamaya tatawag ako sa sa nails kasi magpapa-SNS din ako bukas after ng school ni Holly. May school si Holly bukas ng half day. So yan ang aking ganap. Tapos mamaya ipakita ko sa inyo yung mga binili ko sa bagong Asian store na na-discover ko. Yung mangga, sana hindi pa siya lumambot. Sabi ng lalaki nung nabilhan ko, ilagay ko raw sa ref yung mangga para hindi agad huminog. Kasi 3 yung binili ko. Mahal pa naman yung mangga. Malalaki sila, $20 a kilo ba? Or $30 a kilo. Tapos ang lalaking mangga, basta medyo pricey yung mangga. Tapos may guava din ako. Ano pa bang prutas ang kinuha ko? Yung guava, may talong. Basta mamaya, pakita ko sa inyo. I'm so thirsty, han. So you're good? Nah. Are you good, huh? What's that fire? How can there be fire today? May usok. Malaking usok. Ayun. Merong parang nasusunog doon. Hindi ko lang makikita nyo. Ayun, oh. Parang may nasusunog doon. Is that fire, I think? What else would it be, darling? Smoke. Look at black. Yeah. So may sunog doon. Bahay na pala kami, guys. And nandito yung mga bata. 3:35 na. And ito yung mga nabili ko sa Asian store. Yung bago kong na-discover na Asian store. Ano daw yun? Ang may-ari ay Thailander. So ito yung talong na tulad sa atin. Ayan. 5 yung binili ko. Tapos meron akong sitaw. Tapos, ito yung bagoong na ginagawa ko pa nagbi-Bicol Express ako. Tapos, meron akong 2 mangga. Ayan, sobrang tigas pa nila. Kaya nilagay ko sa ref kasi sabi niya, para raw mas matagal yung buhay, ilagay ko raw sa ref. Ay, matagal buhay. Para hindi ba agad siya huminog or lumambot. Ilagay ko sa ref. So, mayroon akong 2. 3 to. Kagabi nga, kinain ko yung isa. Tapos, ito, may guava din tayo. Ang laki ng guava, oh. And, ang excited akong ipakita sa inyo ay, eto. Nilabas ko na siya sa ref. So, eto yung gusto kong ipakita sa inyo, yung suso or kuhol. Na-Instagram ko na to kagabi. Ayan. So, binabad ko siya overnight, pero hinugasan ko siya ng maraming beses. Sabi ko nga, parang more than 20 kasi nga gusto ko maalis yung may amoy kasi siya yung parang putik. So, hinugasan ko siyang mabuti, tapos binabad ko overnight. So, yan. And si Jan, nasa labas. Ayan si Jan, nililinis niya or pinapaliguan niya na yung sasakyan niya kasi yan yung gagamitin niya bukas. Kasi diba, sabi ko sa iyo, pupunta siya ng Adelaide. So, hinugasan niya na. Are you allowed to eat it? I want to eat the shell. Not the shell. I don't make them.